Hello guys, good morning. Kung nakikita nyo, nagbababa tayo ng engine. Tinanggal natin yung intake at saka tatanggalin natin yung mga pangilalim yan. Nakikita nyo dyan na meron tayong H2 Hammer 6.0 engine. So ang problema nito guys ay low oil pressure. Bale may konting engine knocking. So for engine rebuild na to guys, kaya yan binababa natin dyan yung makina. So medyo maliit lang yung kanyang space dito sa engine bay, kaya medyo maingat tayo sa paghugot nito. Ang dami natin mga katulong dyan, yung mga tropa natin. So ayan, binababa nila at ako naman mamaya ang mag assemble nyan. Pagkatapos binaklas namin yan para padala sa machine shop. So sobrang dumi, doon na rin natin yan papalinis, sila na maglinis nyan. So ayan, 6.0 at tinatanggal ng ating mga kasama. Ayan, pinagtulungan na. At dito guys, nakita namin na ito pala yung problema, kaya bagsak yung kanyang oil pressure dahil dito yung cam bearing nya is nagsipagtanggala na. Paghugot pa lang ng camshaft nasira na, sumama na. So dito nililinis ko na to, galing na to ng machine shop para i-assemble ko na, buuhin. So ayan, panoorin natin kung paano natin na buuhin tong engine na to, 6.0 engine LS. Okay, thank you guys, sana magustuhan nyo aking video. Please like and subscribe. Burns Mechanic, thank you.